Maayong hapon. Naibalo ko ang insidente tunay. Kaya na text na gumawa mo yung states na yun. Being a careful person, ako sa gipat-check kung sa winita ko. Wala akong minuni-muni kung sa ang buhaton. Dua, bilang leader, bilang pamilya. Una sa bilang leader. Well, wala nang tabo sa akong area of responsibility kay Mayor Busbay. Dili na ito malilong nga ang akong papumangkol, kapitan sa bayawan. Sa ana, luka ng mga bashers ngayon, dili ka pintor or kadisiplina or hanay sa inyong lugar. So, ako itaban ako. King, hindi na itabok ba? So, bitaw dito, itabok mo na. Yung ko nga, ikaw yung mga tubang anay. So, ako yung dito, kaya ako may nihimuan. Ako may nadawit anak. So, ako yung mga tubang anak. Ngayon ko andang maka-resign sa iyong posisyon. Pero atubang mo na squarely. Minsan ako ito, naunan na ko ni mong tawag. Kaya nauna nagkukuha na. Ano man, kapitan ko sa Malabugan. ABC ko. Dili ko lang ang madawit, matarnis ang limahe sa Malabugan, sa Bayawan, sa Negros. So, in fairness, ako pa itong isulti niya, pero wala pa na akong isulti. Ready na siya daan. He's 25. I think that's also a good example to all other public officials na we are all accountable. Sakto ito pinag-isulti. Ang nahitabo na. Na sila pagsuklian na yung sulti, hindi pa man natin maklaro tayo. Wala pa mang binigawas ng full video. Puro mo na edited naman lang video. So, pag ito pumagawa ng full video kasi dito sumunod, parang may kami siya nasunti. But, unsa pa man, sa'yo pinang niabot sa dapanganay. Because naman tayo saying nga, your freedom ends where my nose begins. Kung gusto ka diya tuyo-tuyo, kung may go na akong ilong, hindi na lang may day. And of course, as a public official, this format to uphold the law, and clearly, that is against the law. Bisag issue pa ni, wala pa ni na kaso, handang na tubangon sa ako, pagmangkon, unsay mo, madagat lang po, asang po tiya, handang po sa mga tubangon unsay, desisyon sa korte. So, ayaw nang imong anak. Ang lang, an example to other people. Bilang pamilya, hindi natural palanggan ako na, mura po na ako na kanan. So, lumikain. Dagang po mo bash. Mauna dili mako, dili kapito, dili Godspeed. Mubalik ko pangutana sa ban. Makapili ba mo sa inyong parente? Makapili ba mo sa inyong ginikanan? Usa pang pangutana. Wala din may parente nga nakasala. Nailayan man kapag mas Ginoo. Na bugnang ulo, na dali mo tutong, na pilyo, na puta, na. Dili po ta pwede kapili, isa atong ginikanan kung sige hatag na ito, mauna ko na siya. Pero, kung sa may pwede na itong piliin, pwede ka mo pili kung sa atong himoon para matabangan sila na mas mahimong mas maayos na tao. Kung sa may action. Muna ako, tinuod, ni-suggest ko niya, resign, katubangan na, parang hindi ko madawin, maproblema ang iyong insakpan. Pero, kasuggest pa ko, andam na siya daan. Bata pa man siya.
all of us, all our faults. What is needed is, we know how to make ourselves better person and come out better in the end. Bilang mayor sa Bayawan, I've always been fair. Isang mangutanan ka mo. Appointments, promotions, bisag wala pa na nibutar na ako, pero maayo, ako na pinay mo. Pagdawat sa programa, nibutar na ako wala, ako na pinagagaan. Pagdako sa kukuban, bisag kukuban sa ako igsuon, walay pili. Sama, si Kickard, kapitan. Bisagin sa panang kapitan, kung nakaingon ato, ako kaya pong-advise ang mag-resign. Diba nagsimpi ko sige ninyo, leadership is by doing. Kung ikaw leader, kung lahat kang walay mali, bis ikaw ang kinahanglan mo ng mali. Kung lahat kang MP ng lugar, bis ikaw unang kinahanglan MP ng lugar. So karon, kung musita na disiplina na ta, kung ako po'y naitabok na ako mismo to, mo resign po ko, natural. Kaya ikaw may leader, ikaw unang mapakita kung sa'y angay mo. What? Katong nakailanan ako. Kabalo ko, kailan mo sa akong pagkatao. Katong wala pa nakaimamat na ako. Labi na, puro pandaw tayo yung madawat. Siguro. Kadua-dua mo sa akong pagkatao. Pero bason lamang sa pila ka, si Manang mabilit. Magkaimamatay kita personal. Tao sa tao. Sa mga parang kang mismo may makapunting, may makapanapana kung angayan ba ko o tarong ba kong leader. Alikta sa among pamilya ngayat ang dispensas na itabo na na among panikamutan ang among pag-umangkot ang biyahe na puhon na imo siyang mas maayo ang tao, mas maayo. Ito na,